Guys, unboxing tayo. Meron akong dumating na mailbox today. Ang binili ko na 1 times the 1,309A. Ito naman Scotty diode MBR60 100PT. That means 60 ampere max voltage 100 volts. At ito naman yung SMPS na pinalitan ng Scotty diode. At ito yung stock, maliit. 10 ampere max 100 volts max. At pinalitan ko ng malaki. Dalawa. 60 amp max at 100 volts max also. At nilagyan ko rin ng cooling fan para dagdag efficiency. At ito naman yung transistor na may code D1309A.